Step 1, wake up early, gonna rise the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think grow hard, got what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up. Hello mga kayamian! Ang tanong, yummy ba? So, ayan nga guys, for today, our recipe ngayon, ang ating menu is mashed potato. So, ayan guys, for today, ang gagawin natin, ang aking tuturo sa inyo, siguro naman magkakapalas tayo ng mga style kung paano gumawa ng mashed potato. Ngunit yung mga hindi nakakaalam ng mga napadpa dito sa aking video, dito sa cooking tutorial ko guys. So, kung bago ka pa lang sa aking video, ano bang hihints? Mag-subscribe ka na sa aking channel at i-click mo lang ang notification bell button para lagi ka updated sa mga gagawin kong video, mapa-travel, walking travel, exploring sa mga places dito Singapore at sa iba pang mga mapupuntahan ko ng mga bansa guys. So, yung aking mga pag-review ng product review, ng ating pagka-unboxing guys. So, lahat yan ay maging updated kayo sa mga video na aking i-upload guys. Topic, ang ating tutorial about cooking is ang simple mashed potato. Lagi lang tayo simple ang ating mga ginagawa no? Kasi hindi pa tayo veteran na. Ang ating gagawin muna ngayon is pakuluan natin yung ating mashed potato. Syempre, ang gagawin natin, always wash that potato. Okay? Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. Ayan na nga guys, ngayon tingnan natin, i-check natin kasi malaking oras na nakakaraan. So, tingnan natin yan siyang patayin guys. Okay na siya. O diba, natanggal na yung kanyang balat. So, patayin natin. Then, later mga 2 PM, mag-start ako guys. Hello mga kayamiyan, diretso na ako guys. Tapos, ito na tayo mag-start natin. Dudurugin natin ang ating potato. Durugin ko na lahat yung natin. Of course, yung kamay natin lagi tayo maghugas. Okay. Dito ko na lang siya dudurog. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. Ito, nilagyan ko naman siya ng pepper. Tapos dito na rin ilagay ang butter cream. Pero dahil hindi ko siya na ilagay sa oven, hindi ko siya lalagyan dito ng butter cream. Kundi yung butter cream, isasama ko siya sa aking sauce na ilalagay dito. Dito. Para mag-thick siya. The one secret to become thicker your potato mash. Tapos, ang ingredient pa natin is rind. Or parsley parsley, kasi wala tayong parsley, kaya mag-time tayo. Para sa chicken, rosemary. Rosemary fine. Or pwede naman yung pizza topper, malagay tayo. Or oregano, basil leaves. Kasi wala kami basil leaves. Wala na pala kami dito. Lagyan din natin crushed pepper, crushed chili. Lagyan ko siya ng oregano guys. Kasi wala tayong parsley. Kaya oregano ilagay ko. Kunti lang. For smell. So ito na guys ang aking ingredient. Kasi wala tayong parsley. So hindi ko siya malagyan ng parsley dahil wala siya. Hindi bumili ang aking lalaki. Yun lang. Simple lang siya guys. Simple pero hindi nyo pa nakikita yung kabuuan. No? Again, pwede nyo lagyan din siya ng onions na green onions, spring leaves. Lagyan natin siya ng spring leaves. Pwede rin guys ng red onion ang ilagay nyo.
Pero ako, spring ribs ang aking nilagay. Kalahating butter, okay, ang magagamit natin. Ayan guys, ano na tayo, pahinaandang natin yung apoy. Always remember, just always remember guys, na yung ating fire, kailangan lagi siyang low. Yan, yung hot butter natin, ilagay natin ito. So, syempre, yung milk natin, ihanda na natin. So, ng all-purpose flour, mga 2 kutsara lang. Ilagay na natin siya guys. Hindi natin tagalin ang ating ginagawa. Pero kung napipin nyo guys na hindi pa malapot yung flour na inilagay natin, kailangan lumapot lang siya ating flour. Kasi unsalted man yung ating buttercream, so mag-add kayo guys ng inyong pepper, hindi, salt. Ako hindi ako mag-add kasi nga lalagyan ko siya ng mozzarella later, baka bigla siyang malat. So ito na nga yung ating milk. Ilagay ko na 1 glass of milk guys, 1 glass of milk siya. Yan. So, ilagay na natin yung milk sa ating all-purpose. Actually guys, pag gumagawa rin kayo ng tulad ng ganito rin yung style ng gagawin. Yan. So, hindi ko siya inubos guys. Gawa ng lang yung aking potato. So, ilagay natin siya sa ating ginawang smash potato. Tapos, i-open ko na siya later. Kailangan lumapit ito guys. Ilagay natin siya sa ating mashed potato. Dahil hindi ko na siya nilagyan ng ingredient na iba guys. Kasi nga yung ating mashed potato, nilagyan ko na siya. So ito, no need na siya. Ayan na yung sauce, yung pampalapot natin sa ating mashed potato. Ay. Ngayon, kukuha ko ng ating paglalagyan. Ilagay ko siya dito, ang ating mashed potato. At ilalagay ko na rin yung nalagyan ng salt, parang mashed potato, nakalimutan ko sorry. Salt. Then, mukhang kulang ng pepper. Depende sa inyo guys, ang paglagay ng pepper nyo. Kung nakikita nyo hindi siya enough, lagyan nyo siya guys. Kasi yung pepper is pampalasa din siya. Ayan, ang ating pampalapot sa mashed potato. Tignan natin kung tama lang yung ating kailangan pa natin lagyan siya ng more salt siguro. Wait. Kaya natin tandaan na tignan natin yung ating ginagawa. Para sure tayo. Ayan na nga siya guys. Lagyan natin siya ng mozzarella. Yung mozzarella. Living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my